Okay. So, ang last video ko kahapon ay dito sa knowledge discovery process explained. So, naputo lang siya kasi meron akong ginawa. And ngayon ay dito tayo sa functionalities ng uh, data mining. So, define lang natin yung data mining. So, parang naghanap ka lang ng pattern dun sa iyong dataset. Yun lang yun. And uh, gumagamit ka ng machine learning. com parang pinaka-common ay gumagamit ka ng mga machine learning algorithms para makuha mo yung patterns dun sa iyong data. Okay, so dito sa data mining functionalities, parang ito yung mismong function na ginagawa mo sa data mining or yung ino-offer ng data mining. So dito ay meron tayong characterization and discrimination. <coughs> so multidimensional concept description. Uh, characterization and description at uh, discrimination generalize summarize and contrast data characteristics so for example i drive versus wet regions so dito sa data mining i so nagde-describe tayo ng data binibigyan natin ng description ng data Kinakarakterize natin and generalize summarize contrast contrast data characteristics okay so parang dinidescribe describe natin yung database under characteristics. Ah, uh, din natin yung data. For example, ah uh, uh, based dun sa characteristics niya. For example, ay sales based on the ah uh, location. So for example, so yun yung ah uh, natin at binibigyan ng description. Sunod ay frequent patterns, association, and correlation versus causality. Okay, so parang naghahanap lang tayo dito ng relationship kung nagko-correlate yung dalawang bagay or nagkokos yung nagkokos yung isang bagay ng isa pang pangyayari. For example, dito ay diaper and beer. So meron dito'ng 0.5% or 75%. Okay, parang sinasabi ang example dito ng mom ay so parang pag ka ng diaper may chance na bibili ka din ng beer kasi kaya yata yun yung pattern sa uh, maraming store so siguro magkalapit yung parang yun yung base dun sa pag-aaral nila so baka na uh, napansin nila na yung kalimitan sa mga tata yata na bumibili ng diaper, bumibili din ng beer. sa so parang yun yun. So, correlation, kung may relationship yung dalawang pangyayari, or yung pagbili ng, niya ng beer ay result ng pagbili niya ng diaper, or caus causality. And dito din sa data mining, meron ding classification and prediction. Ah... Uh, So for example, meron kang isang data. And kasi meron namang dependent and independent variables. So yung dependent, siyempre, naka-depende siya sa value ng independent. Uh for example sa regression, so magbigay ka lang ng value ng uh, independent or x. Uh malalaman mo na yung y. So yung prediction. And sa classification, siguro yun ay based dun sa a uh, group ng data. No, mapipredict mo yung value niya. Based dun sa, para din siya sa characteristics. So, yun sa classification. So, predict some unknown or missing numerical values. So, parang lang din yung, ano nga bang tawag dun? Linear regression sa statistics magbigay ka lang ng x yun mapipredict mo na yung numerical values sa classification parang ang pinipredict dun ay yung textual values ano hindi siya hindi niya pinipredict yung mga continuous at ano interval values sa cluster analysis, uh, group data to form new classes. So, siguro dun sa buong data mo, gino-group mo yung hindi mo hindi pa siya labeled so based dun sa uh, characteristics niya tsaka mo siya i-group to form new classes Sa outlier analysis uh, nababanggit sa statistics siguro yung mga outliers or yung mga uncommon na, na value sa data mo yun yung mga outliers uh, for example sa age uh, meron kang nakita sa sa data mo na exceeding over 150 yung age. So, siguro napaka-uncommon nun. Tsaka, so yun, outlier analysis. So, data object does not comply with general behavior of data. So, hindi siya parang, yun, hindi siya nagko-comply sa, ge, sa general behavior. Okay, noise, noise din siya exception. Trend and evolution analysis. ah uh, siguro siya ay more on time series nasa data mining uh, analyzing yung trend yung parang ano yung mangyayari after 5 years ganun based dun sa trend ng data and other pattern directed directed or statistical analysis so yun lang naman yung dito sa data mining functionalities